good morning. Nandito tayo ngayon kay Iron Helm. Bibili tayo ng helmet dito, sponsored by Doc Vice Bear Vallarta. Ayan. So dito tayo ngayon, mamimili tayo ngayon ng paparapol nating helmet para mamaya sa event natin sa Ronin. So yun. Ayan, mamimili tayo ngayon dito ng helmet. Good morning po. Good morning po. Boss, good morning, Boss, sir. good morning. mamimili ako ngayon ng ng helmet. Paparapol namin mamaya sa event sa Infanta. Infanta. So yun guys. Hindi ko na kayo may sama para pumili. Ako na lang pipili para sa inyo. Yan. So ito guys, yung ating napiling helmet set. Ayan. So ito guys, good luck sa mananalo mamayang alas 5 ng hapon. Magsisimula ang ating event sa Infanta. So nandito tayo ngayon sa Laminos. Minadali ko lang ito dahil nakakuha tayo ng sponsor through Vice Mayor Doc Vallarta. Virgilio Vallarta. Ayan guys. Thank you Doc Vice. So ayan. Konting effort lang, mamaya na yung event. Buti nakasambot akong kumuha ng sponsor. Ayun sir, tuloy na rin ako. Sige sir, ingat sir. Okay, thank you. Yan guys, tara guys. Puntahan muna natin yung mga Ronin. At ipapakita natin kay sponsor yung ating nabiling helmet. Yan. Thank you Iron Helm. Thank you. Thank you. So ito guys, nandito na tayo ngayon sa place ng mga Ronin. Yan, ito yung mga Harley Davidson nila. Yan, pogi. So parang hirap i-drive to. Yan, hindi ko alam kung anong mga model tong mga to. Yan, may isang Vulcan 650. Yan, Harley Davidson pa rin. At ito yung yan. Maganda. Kaya lang hindi natin alam kung anong mga model tong mga to. Hindi natin alam kung anong mga model. Ayan. At syempre yung aking Harley ko, no? Ayan, nanliit yung aking motor. Ayan. So dala na natin tong sec na ipaparapol natin mamaya. Ayan. Helmet. May mga karga pang ibang mga previous niyan, kaya maswerte yung mabubunot mamaya. Wow! Suwabe! Ganda! Ingay nito mamaya. Yan. Ito yung aking pinsan. Paanda rin naman niya yung sa kanya. Gaano ba kalakas ang Harley Davidson? Ingay natin mamaya niyan. Kinikiliti yung aking tenga. Pati helmet ang pogi. Sana all. Pero ilang cc to kuya? 2000 cc. 2000 cc. Wow.
Siya yung may pinakamalaking engine displacement. Ayan. 2000cc. So dito sa Harley Davidson, lahat dito, pinakamaliit na displacement dito is 750 yon. Yon 750. So lahat ito 1,000 plus na lahat. Grabe. Maliban sa Vulcan 650. Vulcan 650. Grabe. Ayan, itong blue na ito ang may sasakyan niya yung matabang maliit. yung balibasan. Ito yung isa, yung si Bombay. Ang pangalan niya, Harley Davidson. Ay, Harley Ang Davidson. pangalan niya talaga Harley Davidson. Pero ang dala niya ngayon, Vulcan. Siya mismo yung Harley Davidson pala. Itong isa kuya, ilang cc to? Ito. Yan. 1,800 yata. 1,790. Hindi ito yung muffler nyo. Maingay din yan. Yan. Tutok naman sa kanya yung muffler. Hindi. Hindi niya tamaan yung mataan. Sakit talaga. Bakit yung kaliwang tenga ko lang yung kinikiliti? Kaliwang tenga ko lang yung kinikiliti. Mayroong tutulian. Mukhang barado yung kanan. May tutulian. Kaya yung kaliwa malinis, hindi nakikiliti. Gulat pa ako. Bang! Sabi niya, no? Pumuputok eh. Sabi ko, kasi pagka ginanan mo yan at pagganyan yan, pagka gumanon yung kwan, pwede na. O, pandarin mo. Kala ko nga sumakot eh. Ikaw, Vinci. Oy. Ayos ah.